Ayan na. Photoshoot sa kalsada. Ako pa. Ay, na rato. Nabas lahat. Kamot ba? Ano mo, Jim? Ah! Tay! Nabigla siya eh. Sa transit ka sila. Transit ka nito. Irog ka ito, Gwen. Hala! Hala, di pa irog, go. Ayan na. Ay, dili ka. Para maka-video, lagay siya. Be. Psst. Paul. Yung tamboy. Yung tamboy. Gang. At dahil may bagyo po dito ngayon, May bagyo. hindi ho kami magpapatinag. Hindi ho kami magpapatinag. Bagyo ka lang, social climber kami. Saan magsiswimming kami? Wala lang, para hindi lang maboard ang araw. Mag-swimming, ayan, meron pang pool na pang bata. Dito na mga bayot. Oh. Ayun, diabetes. Simple living. Pero tawag nila, hindi rin. Oh, there's a small pool. Kahit ganyan na rin swimming pool, Teo, sa farm. Ganyan lang kahaba, tsaka lapad, no? Yeah, let's go. Asaman na tayo? Bakar na ba? Ano, tagi-isang... Pag-isa tayo? Function hall? Hala. Abangan natin kung ano yung mga outfit nila. Over here. Oh, yung mga over dyan, yung mga lasing kagabi. Muna na maligo. Ogie and Ogie. Blondie. Ay, Blondie and Ogie. Ay, Blondie and Ogie. Ay! Ah, nakuha sa camera. Nakuha sa camera sa nagtulak. So, siguro hindi namin nakita, dumadaan na pala sila. Ha? Sino ka dyan sa Bulaklak? Ah, sino yan, ano? Teleserye? Yung nagiging kahoy? Yung Mirabella. Taray. Mirabella. Si ano ka doon? Si Barreto. Correct. Oh. Sino si Barreto? Nagamit yung utak ko. Si Julia Barreto. Mirabella. Ito naman si Dennis Padilla. Si? Dennis Padilla. Uy, hindi naman. Ibigay mo na si Marjorie. Marjorie. Barreta. Yung Barreta, laki. Ay, dito na lang daw tayo. Diyan na lang? Huh? Doon daw, kayo na daw mag-usap, sabi. Isa ba, ibang Sahil yata yun. Naiyak tuloy. Ano pangalan? Sabi niya, Reynali. So, hanap tayo na ibang location.
Next venue daw tayo. Ganyan tayo. Ayan sila. Magpa-picture na sila kay Brenda. Magpa-picture na ba sila kay Brenda? Dito na kami sa jungle. Welcome to our second resort. The Little Jungle. O yan na, umuulan na po mga moms. Ay, sana. Umuulan na tapos. Babagyo na. Medyo okay dito ba? Ara. So ito na ating Little Jungle Resort. So, para talaga siyang jungle. Namin yung cottages, yung video okay, and swimming pool. O, diba? O, yung ikaw ang model, oh. Little Jungle. Maganda rin dito. Wala na. Wala na yung TV. Ang daming tao din sa kabila. Bakit wala naliligo? Kasi hindi siya pambata. Ayun, ano pa yung mga matatanda? Ay, ayun, oh, target lang. Dalawa lang sila. Ayun na sila. May babae ma. Uwi! So dahil dyan, we're going to transfer for another. Big jungle. For another. Punta tayo sa Sigay. Bakit? May nakaano dito. Reserve. Yung mga iba, yung maliit. Sana dito rin sa puno. Kasi ang tawag dito, resort hopping tayo. Ayan na. Ay! Shower na po. Nagsusuyong na sila Inday at si Melmar. Ay! Swimsuit! Nakalabas yung ano mo, nips! Ala! Hi! Apak, ana! Ayan na sila. Ligo-ligo time na. Ayan na po sila. Ligo na kahit umuulan. Let's go! Ayan na. Umuulan na. Umabagyo na. Pero hindi pa rin magpapatinag ang Social Climber Squad. Ayan sila Brenda, si Inday, si Jigjag, si Britney, si Bating, si Oyong, si Melmar. Lalim nung pool, hindi na naman ako mag-enjoy. Malamang doon naman ako sa pambata. Nakurong lumangoy. Galing kami doon sa kabilang resort. So dahil tawag dito, ang problema kasi is nandito pala yung ibang kasama namin sa Little Jungle. Kaya lumipat kami dito. So nagkaroon sila ng miscommunication. Ayan na. Ay! Kaya dito kami ngayon. At inabutan kami. Sis Sky, hala! Sana all marunong lumangoy. No, diba? Kahit umuulan, sige tuloy pa rin po ang languyan. Ay, mababa lang pala. Kala ko malalim eh. Malalim dyan. Tantan, Ligo na tayo, mga moms. Copyright mo no. Ano mo na lang voice over.
Ayan na, oh, umuulan na mga ma'am. So that's over now. Enjoy natin ang ulan at ang swimming pool dito sa Little Jungle Resort. Again, sa mga nag-enjoy, don't forget to like, share, subscribe this video.